guys, good morning. Kakagising lang. Magbubuhos ngayon guys ng ano ng hagdan. At saka may magpa-plastering. At saka nga pala ano, mag-skimcoat na guys ng kwarto. May mag-skimcoat din. Ito guys, nalasing pa yung mga nakainom kagabi. Pero konti lang naman. Morning guys. Oh, ano pala, wala ngayon si BICOLANA kaya tayo mag-vlog. Yan guys, mag-ano na guys. Yan guys. Ano pa guys, mga lasing pa guys, lasing pa yan. Wow, namigo. Hindi pa kaya rakudado. Ayan guys, mag-almusal muna guys. Mag-almusal. Almusal na muna kayo. No, nabali. Kamu nabali sao? Guys. Parang ganun kayo tayo. Pirang may bahay. Come. Ayan guys. Skimcoat na guys. Skimcoat na guys. Ito guys ang bubusan ngayon guys. So Hagdan. Lasing na lasing. Ang pugi-pugi. Merry Christmas and a happy going to you. It seems we maybe never forget. Kulang nga na yun sa kuya. Ano agad yun na? Pro mga live siya natin. Ayan guys, tuhulog na yung bruha dito. Ayan, buhusan na yan. Ayan guys. naligo.
Ito. Tyson Udo. Kaya Tyson guys. Yo, yo, yo! Kahit lasing pa yan guys, kain kaya. Ito mo lang kasi. Sila paglagyan. Sama natin guys. Makikita nyo kung saan kami kumukuha ng tubig. Dito kami guys kumukuha ng tubig guys. Dito guys. Ano ang tawag dito? Bubon. Kaya kumukuha ng tubig guys. Pansod. Pansod. Maliligo daw muna siya guys. Video ka na. Masabing im na buyong ako. Hi guys. Umiigib ng tubig sa pansod. Di nahulog sa luna. Agad nahulog. Dito guys nahulog si Luna. Buti di naman tayo. Naglayo lang may digdi. Ibalong mo Alex, maglog ni Alex oh. Tapos po na tayo na. Yan na. Irom niya. Natatay mo lang kaya maglangoy. Kaya. Kaya ba ka maglangoy? Pagtas mo. Uy, yan magtulong na ta. Tapos, anong taka? Hindi na ko ang taka. Arog ka no? Lumangay. Ulul ka. Huwag na. Puro ko madugtog ka muna. Up. Ang laki na guys ng baboy guys. Laon na rin. Pwede na pabaka. Kira mo magbabad pa ba dali? Ano magkasalakat na eh. Yan. Kung matapos ang dito Sabi ito ano, pagka tapos na ba, nakaturog na, sa'yo ko ba update? Babad mo na dun sa atin dyan. Resan, TikTok mo si Tyson. Ano man sa tao. Alin? Kulang ang damo. Ano daw ko kaya? Duble yan. Sarong daw ko, duble yan. Oh. Ikaw kamu digdi. Sarong daw ko.
Duble yan. Ikaw. Ano halap to, Net? Sagalia. Net? Ha? Halap na ako? Kabuhos, mag-plaster eh. Yan ang gwapo. Ano yun niya? Pagkatapos na boss. Yan ang gwapo. Pantay mo na babaw sa may halak. Wala ano na. No, parang kung gaano. Sino, tarwag, sana. Yan, pala na eh. Iba, halap na. Joe. Hindi na ako to. Ulit pa man. Hindi na ako to. Ewan, wala required sa ano, mag-dictate. Yung pinag-videoan. Hindi na ako to. Video na yun sa mga padagit. Ano nga, di ka pa kasi papalaya. Iba video ako, iba mag-videoan. Yung pagka-video kang ano, kagwapo. Video ka na talaga ako. Video na ito, kaya magkakanda. Hindi na yan. Ano? Ba't gawa kayo daw ba? Kung gawa pa kayo niyo, gamay ka mga Nagdugo. Yo! Ay! Wala na yun ako. Ayan guys.
Ayan guys, si Machete. Yung siling na lang guys. Saka yung bimbo din. Okay. Durukot na. Duko tunday. Ano yung hagdan guys? Silang mag-enjoy sa dagat. Gaya ng sinabi ko kanina, hindi madali ang maging single parent. Yung tipong ako lang ang gumagawa ng paraan para may pumasok na perang pagkakas. Kasi wala pa yan na ano, nabubong. Kaya Ganun pa man, malaki ang pasasalamat ko. Kasi nandyan palagi ang lalagyan nanay din yan ko ng bubong. para sa amin ang mga anak ko. Kapag nasa palengke ako, siya ang madalas na nag-aasikaso.
mga biga doon sa ako. Sudah. Stop. Shoutout sa jowa ni Tito Nes na si Angelica Yabe. Never! Yung pinakamamahal niyang babae, si Angelica Yabe. Miss na miss niya na daw, di niya daw nakikita. Nasa ibang lugar, nasa ibang na ito. Hindi. Nasa kabilang barangay na yun. Ibang planeta. Ibang planeta. Oo nga po mama, papalitan rin po kami ng mga swimming ni Leo. Masyado pang mataas ang araw. Mamaya na lang kayo swimming. Sana naman po oras natin, hindi pa po kami pupunta sa dagat ni Leo. Guys, yun ang kantuan. Hello guys, good afternoon guys. Nandito na po yung susukat ng sliding. Bago po yun, yung kanto. Tapos sinukat na guys yung sliding. Dalawang lang mga guys daw ng pintana. Yun lang muna yung kaya. Oh, hindi naman ini hindi ko. Ini. So inut dyan. Sebelah lagi pag nagpagi ko. Ini. Di kulang parang buhos. Pero ano kaya design nila? Maganda ang kusog kaya ini. Magkawal-kawal. Sa sarap po ba? May sarap po kaya na so ordinary. Ano kaya nang pagi mo? Ano bang kumain? Ano kaya? Tapos, Sunday. yung pudig reflective po yata yung salamin. Selalu kaya tinted. Okay na boss. Pili ba yung adjust? Medyo ito katabi. Boss na. Hindi kita. Rida? Ayan. Lagay ko na ko. Kabit. Tapi lang kami lang kabal-kabal niyo. Ayun. Ito boss. boss.